phoenix, born from the ashes. I take care of my own. Torn down, we're assassins. You can't suffocate my spirit, 'cause I'm the king of my own throne, my own throne. King of my own throne, my own throne. You'll never see me fall, fall. Yung boss ng Pontevedra, southern part of Negros Occidental. Dito po tayo sa boss ng ilog, somewhere south of Negros Occidental. So, YouTubers, subscribers, let's go inside. Born from the ashes, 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 born from the. You can't suffocate my spirit, 'cause I'm the king of my own throne, throne, oh, oh, oh. King of my own throne, my own throne. Para yatang uulan, pero ito, marami pa ring tao sa labas. So ngayon, papasok po tayo ng bus ng San Enrique. San Enrique bus. Bus po to ng Ilog District 2. Ilog District 2. Ito, malugos yung setup nila andito din. Saka let's go inside, so ito yung mga products nila, no. Yun. Ay, si sir, andito si sir. Sir, mga ano to, ma'am? Mga tiyaya, no? Tiyaya, no? Tiyaya kami, may maman kami. Maliit na yung tiyaya. Ayo, mga yun. may bandi. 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 Giant bandi. Pamilog. Ilog. Thank you. Para yatang uulan na. So let's go, Let's go more. So, papasok din tayo ng Murcia. Murcia to. Pwede na yung ano ng Murcia. So, pasok tayo. Tayo ng loob ng Murcia. Yun.
bayabas, saka ano. Thank you. Bus po ng Himam Island 2. Oh, dito dinadayo ng mga tao, ano? Dinadayo ng mga tao. Pupunta tayo sa loob, ano? Punta tayo sa loob. Yun. Mga, si Ma'am, dito si Ma'am, oh. Dito. Saging, Lion. Ayun, Ma'am. Thank you, Mama. Ito yung sa district of Talisay. Dito maingay kasi dito yung dito din ang ng drum and bugle ko. Di masyado marinig yung natin. Pero let's go inside. Dito mga product nila yun, huminto na. Yun. Ma'am, sir, thank you. So, andito po tayo sa Binalbagan 1, District 1. Tingnan mo yung nila, setup nila, booth. Oh. Bahay na. Para ding bahay ito. May hagdanan. Yun. Di na lang ako aakyat kasi. Thank you, sir. Thank you, sir. So, andito po tayo sa Binalbagan 2. Yung kanina, Binalbagan 1 yun. Ito 2. So, yeah. Si Ma'am, ito yung mga products nila, no? Nasa loob. So, isa-isahin natin. So, projects to ng mga estudyante guro, no? Yung mga project na estudyante. So, ito yun din ang yung aim ng STEP. Mga projects ng student. So, ito. Tulad din ng dati doon sa may kabilang booth. Plastic top. So, I rise just like a phoenix, born from the ashes. I take care of my own. Torn down where I stand. You can't suffocate my spirit. Ito, welcome to our bazaar. So, dito yung nila, no? Fruit.
Born from the ashes. Born from the ashes. Born from the ashes.